So for today, ang pag-uusapan natin ngayon, ang trending na live stream nila Kim Chiu at Coco Martin. Anong meron dito at bakit sila nagte-trending sa YouTube at sa Twitter ngayon? So watch out, be ready, let's react. What up guys, this is Gerald from Jiu-Sai TV and we're back at another episode of Reaction Time. Ngayon magre-react tayo kina Kim Chiu at kina Coco Martin alias Cardo Dalisay dahil trending sila sa Twitter. Yes, again, trending na naman sila. Hindi ko alam kung ano meron dahil hindi ko napanood to kagabi. So let's see and let's watch kung ano pinagsasabi nila Kim Chiu at nila Coco Martin. Let's watch. Magandang gabi mga kapamilya. Okay. Hello? Bisa pa lang umiyak na. Nagtatanong ko kayo kung bakit ako nandito. Kung bakit ako nagsasalita sa mga sinasabi ko. Kung bakit ko na-post yung napakahabang mahaba kong caption sa Instagram. So, di ko alam kung ano yon. Ilalagay ko na lang somewhere dito. Ayan. Ito yung mahabang caption niya sa Instagram. Kung di pa nabubura, pero pag nabura na, edit ko na lang to. Ay, lalagay natin dito. Okay, 5, 4, 3, 2, 1, and let's go back. Minsan kasi, sa dala ng galit, sa dala ng lungkot, may masasabi kang salita na nakalimutan mo na artista ka na pala. Alam mo, one way and another, pag ang artista kasi nagsasalita, lalo na kung nasa harap ng camera, you are not sure whether it is true or not. Dahil yung iba, lalo na yung kay Bea, kay John Lloyd sa Instagram live nila, I really thought na napakatotoo, no? Pero kinabukasan, the news is, it's all scripted. It's a play lang pala, kumbaga. Kumbaga ako nga, feeling ko, dahil paglaruan lang yung feelings ko, no, nasa isip ko noon, ang lalim pala ng utak ni John Lloyd, tapos biglang-bigla ganito na, oh, okay, scripted lang pala lahat, gameplay. So sorry Kim, ha, sa mga fans po ng mga artista dito, I'm saying it right now, medyo mahirap po akong maniwala ngayon sa inyo kasi una, artista kayo, magagaling kayong artista, so sometimes, I'm in doubt kung totoo ba ang sinasabi nyo or scripted ba. Again, I'm sorry, pero comment down below kung ano yung sa tingin nyo rin na, kung ano sa tingin nyo kung totoo rin ba sinasabi nila o hindi. Comment down below para let's see kung anong pulso ng taong bayan at ng mga netizens. Kasi kami, bilang artista, okay, nakakulong kami dito sa bahay na wala kaming magawa para sa kumpanya na pinagtatrabuhuan namin na tumutulong sa amin. Ito lang ang kaya naming isukli sa kanila sa panahon ngayon. Now, that is also the possibility. Baka nag-group chat sila, tulong-tulungan, na ipaglaban ng kanilang kumpanya. That's reality. So, pwede naman natin tanggapin yon. At una, siguro, wag din na natin sila i-bash kasi karapatan naman nilang gawin yon. So, that's okay lang naman siguro. Kaso, lobat na ako, bad trip talaga. Wait. So, nung lumabas yung post ko sa Instagram, okay, ang daming nagtanong, Kim, okay ka lang? Kim, okay ka lang? Ayoko silang sagutin. Sabi, Kim, burahin mo yung post mo. Hindi ikaw yun. Naku, nabura na yata yung post. Sandali lang. Yun ang nararamdaman ko. Yun ang gusto kong sabihin. Okay. Kasi, kaya naman nagagalit ang isang tao dahil nasaktan siya, nalungkot siya. Kung hindi ka nasaktan, hindi ka naman magagalit. Okay. Oo, nagalit ako. By the way, we're not invalidating their feelings. Siyempre, natural naman sa tao yun. Lalo na si Kim Chiu, na nung bata pa ako, nung high school pa ako, inadatnan ko yan sa Pinoy Big Brother. So, alam ko kung gaano siya katotoo noon, ha? Kung gaano siya katotoo noon, kaprobinsyana lang siya, gaano siya sa Cebu, do, may kaya naman sila, pero iba pa rin yung hindi ka galing sa industriya mismo eh. Kumbaga, naging bunga ka lang ng industriya. Hindi ikaw yung galing sa industriya mismo. So, siguro kay Kim, medyo maniniwala ako ng bahagya dahil galing sa reality noon eh. Galing sa reality noon. So, kung may galit man siya, that's okay. Tanggapin natin yon eh. Karapatan naman nilang magsabi na kanilang hinanakit. Pero wala na ako magagawa. Ang tanging magagawa ko lang is ipaglaban yung tahanang tumulong sa akin na napakaraming taon. That's true. Okay. Ako naman, I am speaking in behalf sa lahat ng mga taong nangangarap pa. Ba naman, yaman-yaman nila, nagkakaroon pa sila internet problem, ha? Ano ba yan? Kasi ako, Nur, ordinaryong tao lang ako sa Cebu dati. Nangarap lang ako na gusto ko balang araw. Okay. Makita ko yung sarili ko sa telebisyon. Gusto ko balang araw. Maahon ko yung pamilya ko sa hirap. So nilagyan ko ng pangarap yung sarili ko na dahil sa istasyon na yon, may posibleng matutulungan ko yung pamilya ko. Aminin nyo sa hindi, no, guys? Kayo mga bashers din. Kayo bashers din ng ABS-CBN. Ako, hindi naman ako panig din sa kanila at di rin ako masyado against sa kanila. Pero kayo, aminin nyo, guys, sa isang punto ng buhay nyo, pinangarap nyo rin na sumali sa mga contest, di ba? Na manalo, maging artista, di ba? Naging pangarap nyo rin yan. So, nararamdaman ko si Kim Chiu sa parting yan na nangarap din siya na maging artista at sa kasangkapan ng ABS-CBN, eh, ayun nga, nagtagumpay siya. However, meron din mga ilang milyon din ang di nagtagumpay. O, di naman milyon, siguro libo-libo mga taong di rin nagtagumpay. So, swerte lang talaga si Kim Chiu. So, ayun, syempre, tsaka, politics sa, alam mo na, eh, pag mas may appeal ka, mas totoo ka, minsan yan ang mabenta, may character ka, yan ang nananalo sa mga contest. May posibilidad na makakaalis kami sa maliit na kwarto na yun, may aahon ko sila. So what more kung sa dami-dami ng Pilipino na nangangarap, okay, sa dami ng ordinaryong tao na nangangarap, na parang tinanggalan nyo sila ng pag-asa dahil maraming platform ang ABS. No, not actually. I don't understand. Hindi ako masyadong naniniwala sa maraming platform, yes, true. Masisikat ka sa ABS, yes. Pero ABS-CBN lang ba ang leeway or ang way for you to be able to sumikat? No. There's YouTube. Si PewDiePie nga, hindi naman kilala sa Pilipinas, pero dahil sa YouTube, nakilala siya, no? So, iba na kasi ang panahon ngayon, hindi lang tayo sa TV. Bagamat mainstream pa rin sa atin ang TV, iba na nga yung panahon ngayon na meron ng YouTube, may Twitter, may Instagram, may TikTok. Diba? Katulad di ano, sino yan? Bea Gonzalez ba yun? Nakikita kong trending, ewan ko bakit, pero sa TikTok daw siya. Di ko siya kilala, sorry. Comment down below kung sino si Bea Gonzalez. Tama ba? Basta, kung sino man siya. Comment down below kung sino man nakakilala sa kanya. Okay, let's continue to Kim. Meron tayong, kahit sa pinakabata, The Voice Kids, Mini Miss You, hanggang sa pinakamatanda, kakanta sila sa tawag ng tanghalan, 40 to 60 years old. Simula bata hanggang matanda, may platform ang ABS para tulungan ang ordinaryong tao. Again, that's true. We don't disagree on that. However, hindi lahat na pagbibigyan. That's as face the reality. Hindi lang itong ang venue para makatulong. Hindi lang ABS-CBN. So para ang pakiramdam ko kasi, ang sinasabi ni Kim Chiu, ito lang ang ito lang ang pag-asa ko para sumika. Ito lang ang venue para umunlad ang tao. Hindi 'yun. I disagree with you, Kim Chiu, on that matter. Bakit niyo tatanggalan ng pangarap at pag-asa ang isang tao? No. No. Bakit niyo tatanggalan ng platform ang tao na gusto ko sumali sa ganito dahil kapag nanalo ako, baka mapagamot ko yung lola ko. Gusto ko sumali dun sa contest na yun dahil kapag hindi man ako nanalo, may consolation prize ako. Pwede kong ipabili na masarap na pagkain at mag-iiwan yun ng ngiti na, uy, nakita niyo ako sa TV. Yung saya ng bawat Pilipino na kahit maliit lang. Again, inulit ko, hindi po bawat Pilipino yun, ha? Selective lang po yung magiging masaya. Diba? Let us face the reality. Comment down below kung anong masasabi yung sinasabi ni Kim Chiu. Pinagkaitan niyo sila ng saya sa panahon na to. Bakit niyo tatanggalan ng platform ang mga ordinaryong tao? Kahit nga ordinaryong tao na nasa probinsya, pwede mag-audition gamit lang ang internet para lang maabot sila. Ayan, to be fair, speaking of that provinces, ako to, dito naman ako medyo nalulungkot din. Siyempre sa pagkawala din ng ABS-CBN, yung pagkatanggal ng broadcasting nila, yung literal na frequency, hindi lang yung cable or yung digital. Nalulungkot din kasi ako dahil sa ibang mga probinsya talaga is yung ABS-CBN lang talaga yung naaabot. So mga bashers, chill lang kayo. That is fact, that is reality. Meron po talagang hindi pa naabutan ng internet at usually ang malakas lang na signal is yung ABS kasi sila yung nakapagpatayo ng substation. Unlike ang GMA, mahina pa ang kanilang substation, katulad ng UNTV, katulad ng RPN9, katulad ng CNN or kung ano mga channels na hindi katulad na kasing mainstream ng ABS-CBN. to be fair talaga, medyo kawawa nga naman yung mga nasa malalayong lugar na dito lang talaga umaasa. Diyan, Kim, kakampi ako sa'yo dyan. Kaya nga as much as possible sana, ma-resolve na yung issue na to sa gobyerno at sa ABS-CBN. Let's continue. Para makakanta sa tawag ng tanghalan, yung mga ganun, yung mga simpleng bagay, simpleng pangarap, na kumpara sa ibang tao simple, pero para sa taong yun, isang bagay na yun na hindi niya makakalimutan buong buhay niya. So, bakit niyo sila lilimitahan? I'm not saying na walang ibang channel na pwedeng salihan ng mga pa-contest, ng mga ordinaryong tao. Okay, we know that. Pero kung mas maraming channel, mas maraming mabibigyan ng pagkakataon. Lalo na ang ABS, na maraming platforms para sa ordinaryong tao. Kaya kayo mga basher, mga trolls, okay, kung masasakit na salita yung sinasabi niyo sa amin, hindi kami nakagraduate, mag-artista na lang kami, wala akong pakialam. Dahil sa the mere fact na umiyak ka, Kim Chiu, the mere fact na nagpapakita ka ng emotions, naapektuhan ka. Ako, ako, bagamat ako may bashers din ako sa comment section, no. Alay ko na lang iniisip kasi, ang technique to, guys, technique to. Kung may mga YouTube channel kayo dyan, may mga bashers kayo, o kung may makakapanood ba na artista, isipin nyo na lang, yung mga sinasabi ng bashers, ad hominem lang yan eh. What is ad hominem? Pamimersonal lang yan. Hindi ka nakagraduate, whatsoever. O sabihin nilang bobo ko, eh, kung totoong bobo naman ako, ba't ako magagalit? O kung totoo naman, di ako graduate, so? At least ako, di man ako graduate, eh, ikaw, saan ka? Troll ka lang. Ganun lang dapat ang thinking natin. Pagamat may, syempre, may mga taong may depression, may ano, syempre, iba naman ang approach dyan. Pero tayo sa mga normal na may kakayahan, sa normal na kaisipan, hayaan nyo yung mga bashers na yan kasi dalawa lang yan. It's either basher talaga sila, hate na hate kayo, o pangalawa, binayaran na basher yan. So, binayaran na basher, okay lang yan. Isipin mo na lang, nakatulong ka sa pamilya nila, binayaran sila para mambash. Isipin na lang natin yan. Tsaka, may budhi naman ng tao eh. May Diyos naman eh. Okay lang yan. Kahit ang sabihin nila sa'yo, kung alam mo di ka naman gumagawa ng masama, hayaan mo humatol ng Diyos. Sino ba sila? Hayaan mo yung basher, huwag kang iyak-iyak. The mere fact na umiyak ka, Kim, though di ka naman sinasabing masama ang umiyak, pero the mere fact na umiyak ka, Kim, naapektuhan ka talaga ng mga bashers. Yun lang yung punta ko. Okay. Trabaho kong to, napatapos ko ng pag-aaral yung apat na kapatid ko. Naalis ko sila dun sa bahay na maliit na nagsisiksikan kami. Kung nagawa ko, magagawa din yun ng ibang tao sa tulong ng ABS-CBN. At sa tulong din ng iba pang mga network, ha? Let us be clear on that. Kaya sa NTC, bumubulong, dumudulog kami sa inyo. This is what I don't get eh. Pinag-iinitan nila NTC, pero dapat, in the reality, ang pag-initan nila yung Congress. Ngayon, kung tatanungin yung opinion ko doon, meron tayong ibang reaction video about that at meron tayong key speaker dyan na matatanong, ano, mapanonood natin at doon tayo magre-react. So, i-skip ko muna si NTC at saka si ABS-CBN. Sa mga artista muna tayo. Na sana bawiin nyo na yung cease and desist order. Sana hayaan nyo na kaming mamahayag. Sana ibalik nyo na ang ABS-CBN. Ako po si Kim Chiu, kapamilya. Okay, that's it. Salamat. And now, Coco Martin. Magandang gabi po sa lahat ng mga Pilipino ngayon, sa lahat ng mga Pilipino. What the heck is that? Display ba to? Siguro pang mayaman na display yan, no? Hindi kasi ako makarelate kung ano sa display ni Coco Martin sa likod eh. Tsaka yun eh, makasala nga to siguro, no? Sala to. Comment down below kung nakakalos yun to, kung ano to. Kala ko naman sabihin pa siya, yun lang pala. Okay, so yun guys, ang dalawang nagtatrending. So guys, what do you think? Kung ano masasabi nyo sa mga artista, sa kanilang laban? Kung ako, personally, karapatan nilang gawin yan. It's the part of our freedom of expression. Kung masama loob nila, that's okay. Kung malungkot sila, that's okay. Kung minaliligagayahan, that's okay. Karapatan nyo po yan. Open po tayo sa lahat ng ano. Basta wag lang po tayo mananakit ng tao. Wag po tayong, mag-a-ad hominem. Mamemersonal sa kanila. Stick to the issue. Ika nga nila. Stick to the issue lang tayo. And ako, hopefully, ang dasal ko lang naman dito, maayos na ang lahat. Daanin sa legal. Wag daanin sa PT. Wag daanin sa awa. Hindi na daanin sa awa. Kasi ang style ng ano ng tong live na to is appeal to pity. At actually totoo naman na may kaawaan talaga nagaganap pero ang pinakatamang venue is legal basis. Idaanin nila sa legal, ayusin nila to yung gusot, maayos sana to sa Kongreso, sa DOJ, kay Solgen, sa NTC. God willing, maayos na po sana lahat. So, comment down below kung ano po opinion nyo doon at kung ano masasabi nyo. Anything is free. Hindi ko po ibablock ang mga comment nyo. Negative man yan, positive, bashers, or fans. That's okay. So, I hope you like this episode. Don't forget to like, comment, and subscribe. I-share nyo na rin itong video at i-click ang notification bell para updated kayo sa latest happening. So, again, see you next time and God bless. Bye-bye. Hey, hey. Bye-bye.